Hello guys, welcome back to my channel, which is Mary Joy Fernandez Vasquez channel. So right now, I will teach you paano gumawa ng inyong YouTube channel, or in English, how to create your own YouTube channel. Ito po ay suitable sa mga gustong mag-vlog, sa mga new vloggers dyan. Kayo po ay nasa tamang video. So if you don't want to miss what I want to tell you this day, just keep watching. And our topic for today is how to create our own YouTube channel. In Tagalog, paano gumawa ng sarili nating YouTube channel. Sa mga bago pa sa channel ko, please don't forget to click the red subscribe button below and don't forget to click the notification bell para ma-notify kayo sa lahat ng mga new uploads ko. Okay, as you can see, naka-landscape tayo guys sa Android natin. So, ang next natin gagawin is punta tayo sa settings. I-click natin ang maraming dots na ito. Okay. After that, i-click ang settings. Pagkatapos niyan, siya nga pala, ang aking cellphone ay Samsung A20. So, baka iba-iba ang nakalagay sa mga settings natin. Yung sa akin, punta tayo agad sa accounts and backup. Tapos, i-click agad ang accounts. Pagkatapos niyan, as you can see, meron na akong dalawang account. Ito po ay personal ko at ito ang sa YouTube channel ko. Dalawa silang Gmail. So, punta tayo agad sa add account. Meron ka tayong sa pinakababa, add account. Okay, i-click natin yan. Pagkatapos, i-click natin ang Google kasi lahat ng account natin para mapunta kay YouTube is dapat Gmail, guys. So, dapat Google tayo. So, i-click ang Google. Okay, checking info. Verify your identity. Use passwords. So, depende po yan sa inyo. Okay. Yung sa akin, I have my fingerprint password. Okay. So, next na gawin is i-click ang create account, guys. Okay, i-click ito. Pagkatapos, pwede rin for myself. Yan. Okay. So, ngayon, halimbawa, maglalagay ako ulit ng pangalan ko. So, Mary Joy. Ayan, yan ang first name. Then, ito yung last name. Okay, so i-click natin ang next. So, halimbawa, okay, 8. Ito yung birthday natin. So, June, then 1992. Pagkatapos niyan, gender. Depende sa inyo, merong female, male, rather not say, or custom. So, sa akin, ang gagawin ko is, sasabihin ko talaga ang totoo. So, female. Tapos, i-click agad ang next. Pagkatapos niyan, pumili kayo sa tatlo kung ano yung gusto nyong Gmail address. Okay? So, pwede tayong mag-create ng own Gmail natin. So, ito. Ayan. James Josh 143. So, kung tapos na, click next. So, example, that username is taken. So, gumawa tayo ng iba nating. So, James Josh 777. Kung hindi pa rin, let's try next. So, hindi pa rin. So, kung hindi pa rin siya, pwede yung account ko pa rin, Mary Joy Vasquez 777. Let's try kung pwede ba. Okay. So, yun na yung username, Mary Joy Vasquez 777 at gmail.com. So, ito, i-hide ko lang to guys kung ano yung gagawin kong password. So, let's say yan. Let's try.
Okay. So, na-okay na siya. So, ang next, add phone number. If you like, you can add this phone's number to your account for use across Google services. So, ayan. So, pwede mo lang niyang i-skip kung ayaw mong lagyan. Okay, so as you can see, review your account info. You can use this Gmail address to sign in later. So, yan. So, yan na po yung nilagay natin na Gmail. So, i-click natin ang next. Okay, so napunta na tayo sa privacy and terms. So, basahin nyo lang po ito para maintindihan nyo kung ano yung mga terms na kailangan nyong malaman kay Google. So, after nyan is i-click ang I agree. Ayan, checking info na tayo guys. Google services. Okay, so we can see dito na meron na tayong isa pa. So, di ba kanina dalawa lang yung account ko, ngayon ay 3 na. Ito yung ginawa natin ngayon, Maryjoy Vasquez 777 at gmail.com. So, ngayon punta na tayo. So, back tayo guys, back tayo sa. Pero yung mga wala pa mga YouTube dyan, punta tayo dito sa Play Store, ito sinirkulan ko, Play Store. Then after nyan, i-click nyo ang YouTube. Tapos, ayan, i-install nyo agad. Then, pwede na tayong pumasok sa YouTube. Ngayon, may YouTube na kasi ako, i-click ko yung Google. Sa ilalim ni Google, merong YouTube na application. Punta tayo doon. Okay. Ngayon, before kasi ako gumawa ng isa pang Google ko or Gmail, may nakapending na kasi ako ng 2 accounts ko. So, ang bale, after nito is i-click natin ang channel ko ngayon. Yan. So, meron tayong arrow dito. I-click nyo ang arrow na yan at makikita natin ang iba pang account natin. Okay, 'di ba? So as you can see, meron na siyang account dyan, yung bago natin ginawa kanina, Maryjoy Vasquez 777 at gmail.com. You click this one. Okay. Pagkatapos nyong maklik, i-click nyo ulit ang channel na yan. I-click ang your channel. Okay. So, use YouTube as. So, ngayon, humihingi na si YouTube kung ano yung gusto nyong maging pangalan ng channel na yan. So, use YouTube as, pwede rin ganyan lang, Maryjoy Vasquez. Tapos, or kahit ano, pwede na nyo ring palitan. Pero sa akin, okay na to. Maryjoy Vasquez. Then, i-click ang create channel. So, meron na akong isa pang account. So, Maryjoy Vasquez. So, yun lang po. Thank you very much guys for watching, and I hope meron kayong natutunan sa video na ito at sana ay malaki ang naitulong nito sa pagsisimulan nyo sa journey sa YouTube. So, thank you very much guys. Once again, don't forget to click the red subscribe button below and hit the notification bell for more new uploads. God bless us all. Bye!